Ito ang check up ko na top load automatic washing machine. Panasonic. Yan, ang problem niya, maingay siya. So start. So yan, may tumutunog sa ilalim niya. Pwede lang gagaling sa ilalim yun. So dito, alam ko na kagad yung problem niya. So, GPS signal lost. So yan, sumasayad na yung motor niya sa ilalim. Kasi masyado nang bagsak yung kanyang spring. Yun, masyadong malaki na yung clearance dito. So kaya yun ang kailangan palitan na pyesa, yung 4 na suspension rod dito. So yun yung problem yan. Nangihingi siya ng tubig. Ito kung kanina, pansin niyo, huminto siya kanina, di ba? So naghihingi siya ng tubig. Yan. So yun ma'am, yan po ang problem. Alam ko na kagad kung nagagawin ko dyan. Kaya nga lang ma'am yan, pwede mo siyang gamitin as of now kung gusto mo. Kaya nga lang, may tendency masira yan. O lumala ang sira. Yan. Kaya hanggat maaari, iwasan mo siyang gamitin kung ano. Open natin. Yan. So, yun ma'am. Bali, nasabi ko naman sa yung price ng gawa ko. Then, text ka lang. Then, bigyan kita ng... bigyan kita ng magandang warranty. 6 months warranty dun sa aking gawa dyan. Saka sa mga piyesang ikakabit ko. Mahirap din humanap ng piyesa niyan. So, kapag hindi professional na magagawa niyan, walang piyesa niyan. Yan. Dito sa Green Gate Annex.